pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karuman at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan Umal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag sa akin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating ng tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nagmamagandang loob na sa iyong pagpapala kami mapuspos. kaya't ihanda mo kaming kamti ng iyong alindog sa langit, pakundangan sa pagbabagong sa luma naming ugali ipinalit. Sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Makiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, ang mga tao ay nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiiyak na sinabi ni Susana, Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago pa mangyari. Alam mo pong walang katotohanan ang ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginagawa kailanman ang ipinararatang nila sa akin. Bakit ako kailangang mamatay? Dininig ng Diyos ang kanyang dalangin. Nang si Susana ay dinadala na sa pagpapatayan sa kanya, isang binatang nagngangalang Daniel ang malakas na tumutol. Ayokong mapabilang sa mag magbububo ng dugo ang babaing ito sabi niya, tinanong siya ng mga tao, Ano ang ibig mong sabihin, binata? Lumapit sa unahan ng binata at nagpatuloy sa pagsasalita. Mga Israelita, hangal ba kayo at hinatulan ninyo ang babaeng ito ng di muna sinisiyasat at maingat na sinasaliksik ang katotohanan? Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilalahad ng dalawang iyan. Nagdudumaling bumalik, nagdudumaling bumalik ang mga tao. Sinabi ng mga pinuno, Daniel, yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungang gaya ng sa isang matanda halika at sumama ka sa amin sa paghatol sa usaping ito. Pagkatapos, nagsalita si Daniel. Paglayuin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisiya sa atin. Nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, Matandang walang pinagkatandaan, inilalantad ka na ng maraming kasalanang ginawa mo, hindi makatarungan ang mga hatol na iginagawad mo. Pinarurusahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasala. Di ba sinabi ng Diyos, huwag ninyong parurusahan ng kamatayan ang walang sala? Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin, sa ilalim ng anong puno sila nagtatalik ng matutop ninyo. Sumagot siya, sa ilalim ng punong hati. Sinabi ni Daniel, Ah, gayon, buhay mo ang kapalit ng iyong sagot. Pagkat ibinigay na ng Diyos sa kanyang anghel ang parusa mo at hahatiin ka sa dalawa. Inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama. Paglapit nito, sinabi ni Daniel, Ikaw naman, anak ni Kanaan, hindi ka tunay na hudyo. Binihag ng alindog ng babae, ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso. Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel. Tinatakot mo sila para pagbigyan ang iyong kahalayan. Subalit, narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kaimbihan. Sabihin mo, sa ilalim ng anong puno ninyo nakita ang inyong pinagbibintangan. At sumagot ang matanda sa ilalim ng punong putol. Ah, gayon, pakli naman ni Daniel, buhay mo ang katumbas ng kasinungalingan nito pagkat naghihintay na ang hangel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak. Dahil dito, nagsigawan sa tuwa ang lahat ng nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos sapagat inililigtas niya ang mga nagtitiwala sa kanyang. Binalingan nila ang dalawang hukom matapos patunayan ni Daniel na sila'y nagsisinungaling at nanumpa ng di totoo. Hinatulan silang mamatay. Ayon sa kautosan ni Moises, ang nagparatang ng di totoo ay siyang lalapata ng parusang nakatakda sa kasalanang ipinararatang niya. Naligtas nga sa kamatayan ang isang taong walang kasalanan. Ang salita ng Diyos, Salamat sa Diyos. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Panginoon aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ikay kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sa sa akin tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Magsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa Panginoon. Heso Kristo, nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Sinabi ng puong mahal, di ko nais na niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, si Jesus ay pumunta sa bundok ng Olibo. Kinaumagahay nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanyang lahat. Kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Noy dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga pariseyo ang isang babaeng nahuli sa pakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, Guru, ang babaeng ito'y nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Anong masasabi mo, Tinanong nila ito upang subukin siya nang may maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tingilan nang kakatanong si Jesus. Kaya't sila'y tinignan niya at sinabi ang ganito, Sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya at muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tinignan siya ni Jesus at tinanong, Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo? Wala po, ginoo. Sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag nang magkasala. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus na Sareno. Pinabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig, na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo sa basili Minor at pambansang dambana ni Jesus na Sareno. Sa dalawang pagbasa natin ngayon, narinig natin ang kwento ng dalawang babae. Si Susana at yung babaeng nahuling nakikiapid. Sa unang tingin ay magkatulad Pareho silang inakusahan, pinagtulungan, pinagkaisahan. Ngunit alam natin, kung kayo po'y nakinig na maigi, si Susana sa unang pagbasa ay walang kasalanan. Pinaratangan lamang siya ng ibang tao at sumunod na yung maraming tao sa Ebanghelyo, yung babaeng nahuling nakikiapid, tunay na nagkamali. At siya'y pinagkaisahan at dinala nga kay Jesus na sareno. Ngunit, kung mayroon mang pagkakahalintulad ang dalawang kwentong ito na nais kong bigyang pansin, dahil marami pong pwedeng pag-usapan sa dalawang kwentong ito ang nais kong bigyan pansin habang tayo'y naghahanda sa mga mahal na araw ay kung papaano ang mga tao ganun ang tingin sa mga makasalanan doon nagkakatulad ang dalawa inosente man o hindi pero kung nahatulan na suspetsahan na pagkaisahang nagkamali, narinig natin gano'ng kalupit ang tao sa tingin nila sa mga taong nagkamali. Gano'ng kalupit ang tao sa mga taong sa tingin nila nagkamali. Opo mga kapatid, ang ganda-gandang pakinggan maawain ng Panginoon, mapagpatawad ang Panginoon, magpatawad tayo gaya ng Panginoon. Ang gandang pakinggan, ang gandang sabihin, ngunit pag dumating ang pagkakataon, tayo ang kailangang magpatawad. Tayo ang nasaktan. Tayo ang nakakita sa makasalanan. Hindi na ganun katamis sabihin at marinig ang salitang awa. Madali mong sabihin siguro sa kasama mo, magpatawad ka na. Pero pag tayo na ang sinabihang magpatawad na, katahimikan lang siguro o baka nga tahasang pagtanggi ang ating isasagot aminin po natin madaling pag-usapan ang maging mahabagin sa makasalanan pero kapag ang makasalanan nagkapangalan na nagkamukha na nakilala na nagdadalawang isip na tayo. Opo, madaling sabihin, mahalin mo ang makasalanan, magalit ka sa kasalanan. Pero, aminin din natin, minsan hindi natin mapag-iba yung kasalanan at yung nagkasala. Magalit tayo sa kasalanan, hindi sa nagkasala. Pero siguro po nga po, mas madali natin itong mauunawaan kapag tayo na yung nagkasala. Kapag tayo na yung nagkamali. Dahil nagmamakaawa na tayo. Nakikiusap na tayo. Ating sinasabi sa iba, paghiwalayin yung ginawa natin at yung pagkatao natin. Pag tayo na ang nagkamali. Doon natin mas nauunawaan ang awa. Siguro nga mga kapatid, kaya hirap na tayong maunawaan ng awa dahil kulang na tayo sa pagsisisi. Kulang na tayo sa pagkilala sa pangangailangan natin ng awa. Kaya tuloy pag ang kapwa natin na ang nangangailangan ng awa, hindi natin ito maibigay sa Kanya. Ipinagkakait na natin ito sa Kanya. Napapangunahan na tayo ng galit. Kapag ang lipunan nababawasan sa pagsisisi, nababawasan din sa pagpapatawad. Kaya nga siguro nga, ganun na lang tayo kalupit sa mga taong nagkasala, sa mga taong nabisto, sa mga taong pinaratangan. Katulad na nangyari sa dalawang babae, dahil kulang na kulang na ang pagsisisi hindi na natin makita ang pangangailangan ng awa ng iba sapagkat hindi naman din natin nakikita ang pangangailangan natin sa awa kaya nga itong mga mahal na araw itong mga darating na panahon pinapaigting natin ang paghingi natin ng tawad. Ang pagsisisi natin sa ating mga kasalanan. Sa pag-asang kapag nakita natin ang pangangailangan natin ng awa. Kapag nakita naman natin ang ating kapwa. Hindi rin tayo magdaramot ng awa. Opo, mga kapatid. Nakakatakot ang araw na mabisto tayo. Nakakatakot ang araw malantad ang ating mga kasalanan. Dahil alam natin, baka pag dumating yun, pupukulin tayo, pagkakaisahan tayo, pagmamalupitan tayo. Kaya tumakbo tayo kay Jesus sa sareno. Hindi lang para humingi ng awa. Kung hindi, turuan din niya tayong maging mawain katulad niya. Tumayo po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, Naalala natin ang pagkahabag ni Jesus sa babaeng nakikiapit. Tumawag tayo sa Kanya sa ating panalangin. Nakatitiyak na tayo rin ay Kanyang kahabagan. Ang ating tugon, Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga napalayo sa Diyos dahil sa kasalanan na makaranas na mapagmahal, na habag ng tagapagligtas. Manalang tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ating nawang iwasan ang paghatol sa iba at sa hali ay tingnan ang ating sariling buhay sa mata ng Diyos. Manalangin tayo, Panginoon, Panginoon nagtitiwala, nagtitiwala kami, sa kami sa iyo. Ang mga may mabibigat na pasanin dala ng kahirapan at alalahanin naway maunawaan na hindi sila iniiwan ng Diyos. Manalangin tayo, Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo ang mga nagdurusa dahil sa maling hatol naway patatagin ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ama namin na sa langit, tulungan mo kaming maging mapagpatawad sa mga taong hindi maganda ang pakikitungo sa amin. Dalangin namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Sa pagsunod sa utos mo, nalulugod akong lapis di masukat ang galak ko pagkat aking iniibig sa'yo ama aming handog ang tinapay at alak na ito handog ng iyong ba Sumasamot, mo Tumayo po ang lahat Manalangin kayo mga kapatido Pang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan Tanggapin nawa ng Panginoon Itong paghahain sa inyong mga kamay Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kaming gaganap sa banal na paghain, ay buong galak na wang makaharap ng may kadalisayang angkin, upang ang bunga ng aming pagtitiis ay may pamalas namin sa pamamagitan ng Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa pagpapakasakit ng giliw mong anak, ang sangkatauhay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat. Napawang nais mong tubusin ng Mesiyas sa harap ng iyong kadakilaan kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig ng makapangriyan sa krus ay itinanghal. Sa krus ipinasyang patawari ng mga tao. Sa krus nagtagumpay ang ipinakong Kristo. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Neso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loom na maging handog, kinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagal at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayunin din naman nang matapos ang hapunan, ninawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos, para sa inyo't para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ibagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na biring Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa taigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bunggalang tayong tumawag sa ating Ama sa langit, Ama namin. Sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng nang... pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. At pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa yung kaloban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sandiputan maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanliputan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanliputan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isu Kristo, makatarungan at maawain ang kordero ng Diyos na aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Tumunod po tayo. you are my hope and my strength you guide me and embrace me with your love you gave your life to save me from sins

Jesus, my Savior, my Lord, you are my hope and my strength. You guide me and embrace me with your love. To save me from sins, Jesus, my Savior, my Lord. Jesus, my Savior, my Lord. Inihahan po ng simbahan ng Kiapo. ang ating official na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras ng po ng ating Finance Office, tuwing lunes hanggang huwebes sa Sabado, ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, Iwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang alabasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa piging ng iyong pagpapala ay pamalagiinawa nitong walang hilig na masama at sa maliksi naming masundan ang yapak ng halimbawa ni Kristo, ang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan, mga pamisa, love offerings, online donations. Sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda, ang ating debosyon sa Pong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. madaling humusga sa mga makasalanan, lalo na sa mga nagmamalinis at hindi marunong magsisi. Dumulog tayo kay Jesus sa sareno upang ang awa niya ang maggabay sa atin. Sumayin niyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mahal na pong Isus sa sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng mayutang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahe na dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maala na nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo taglayang awa ng Pong Jesus sa Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre. Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kalig. nuestro padre jesus nazareno dinarangal kannamin nuestro padre jesus nazareno nilulwalhati kannamin Nuestro padre Sus Nazareno di Narangal Nuestro padre Sus Nazareno di Lulwal Hati cana amin.